Maganda dito sa ano, pupunta na sa mangrove sa Bangrid. Mga turista dyan, dito lang yan sa Bani Pangasinan. Yeah! Let's go! Magkano naman tol pag ano, gusto nilang pumunta dito sa Kalma? Magkano? Magre-rent sila ng bangka. Magrenta na 1,000. Ay, Mario! So, 1,000 daw pala pag ano, magre-rent ka ng bangka, magpupunta ka sa mangrove no? Eh kasi classmate naman namin si Mark ng high school. Eh yung gas na lang yung binayaran namin. Ewan mo kung narinig kaya ako to. Malakas to. Oh! Kamay ko! Kamay ko! Balik na time to eh. Kumahalad ka ako. Hoy! No! Nangyari? No! Lirik call! Hoy! Ay! Basta, bitawan mo yung ano no. Woo! Ay. Ay. Tol, subscribe naman kayo sa channel ko, no? Naka-subscribe ka na doon kay Kun. Oh. Ang tropa. Subscribe natin. Yun. Oh guys, ganda no. My goodness. Nakakatakot mag-vlog oh. Baka may ligusak oh. Babaw lang pala no. Ay, itong quarantine lang to? May turista daw? Turista oh. Ay, mainit lang. Pero sakto lang naman yung init. May? Ano? Saan? Ang sakit ako marunong magganyan, magkamar. Malaki, Yeah! malaki, malaki. Sana, sana. Makita. Yo! Muna ka, Mike. Kaya to? Taka na, hirap maging vloggeris, no? Kakangawit, oh. Vlogger! Sarap uminom dito, oh. Bawal, bawal. Berita ka matulog ng limutan. Pagkapalabok yung suwanan mo lang amin. Inyo nagdalang dyan na. Nirep lang doon, nirep lang. Nirip lang yun. Oh, baka daw kasi mapanis. Mapanis yung palabok. Uy, gago. Gago, nakakatakot naman. Uy! Tumagtar, oh. Hello? How are you? Malayo pa to, Mike. I'm under the water. Please save me. Bakit? Backward ka nga dito, Mike. Backward. Malalim yan no, Mark. Malalim yan no. Malalim to no. Tatanungin kita ng vital statistic mo. Ikaw nasa harap. Wala, gala lang. Tangino mo. Anong paglabas natin dito, ano? Ano na? Alaminos. 100 Island. Ano po, palabas na tayo sa katotohanan. Ayun, Alaminos na nandun na. 100 Island, nakita mo? Ano na yun? Putol na yun? Kiinam. Shit, nagdumag. Nagdumag. Ano yan dati? Bigyan muna ka. Wait lang, saan ba tayo pupunta? Dito. Dito? Pakunin natin ang mga kasamakan dyan. Tingin natin mga crabs. Ay, may crabs! Nipit di kita. Gago.
Gago mo hindi crabs tol. Parang si Mr. Krabs naman. Mr. Krabs naman yata oh. Mr. Krabs na Mr. Krabs kami. Ay malayo din pala oh. Mga ilang minutes yung ano natin pagbabangka natin Mark? Mga ilan? Mga 15 ganon? 15 minutes. Yun na yung pinakadulo. Mike. Ay. Yun yung pinakadulo doon? Sinabandong ako no. Pagod na ako guys. Ay. Malayo na rin. Ayun oh, may mga ano rin para dito. Oy, mas. Oy, mas. Oh, mas, fish mas. Fish mas. Yan. May mga tao din. Pero ano, parang mga taga-Bani rin no. Taga-Bani rin pala yung mga yan. Ay, pauwi na sila, papunta pa lang kami. Anong oras na? Mag-alasing ko na? 5 na? 5:05. Sige lang yata katapusan to ah. Pudot, ang init. Lakad pa tayo? Eh, tapusin natin. Challenge daw to. Malayo pa? Mga dito ba? Ay, mga... Malapit ka naman na malapit naman. Layo pa pala. Eh, no, mas Kaya yata, dito, umihi naman yata sila dito. Hindi pa tapos. No? Pero ano pa nila yan? Tutuloy pa nila. kahoy na lang yung kulang nila. Hi guys. Kung sa dulo. Taas din pala. Ha? Hulog ba't pitak-pitak? Skip na no? Kaya gusto. Nahulog sila guys. Anong Tagalog ng titak? Putik pala. Putik. Yan. Para yung mga ibang viewers. Baka hindi nila maintindihan. Tayo muna tayo sa kubo. Baka hindi na to ano lang. Baho. May tayo gago. Ano yan? Parang panghina ano no? May tayo. Ay. Ang init. Sana all naka-YT. Ayun guys, papahinga muna kami. Diyan, maganda oh. Maganda dito. Hindi, pangit. Pupunta kami doon sa taas. Yan, para makikita natin yung sunset. Malayo-layo din lalakarin, malayo pa oh. Ito mo naman, try siya yung mga mangrove. Itong place na to is Bangrin. Sa joke purong manok. Isang island doon. Ay, yun? Oo. May bahay din doon? Ano doon, Mike? Pero malaki rin yun. Pero naiikot. Paano na lang yung mga ano daharap nila no? Bato pala oh. Kala ko kahoy. Dalawa na yan. Yan yung tunay na ano no. Dati diretso lang yan. Hanggang doon Na ano rin, natumba din. natumbang. Ay. Patayo doon titikwa Jollibee. May isa. Kung malalim sana to, pwede sana maglagay ng mga ano, yung floating cottage. No? Diba? Kung malalim sana no. Babaw oh. Dapat may tubig tayo. Diba? Kaya dami naman tubig dyan sa baba. Eh, ani ba karo? Kaitan niya. Ba't gatong Parang ikaw lang. Ha? Parang ikaw. Yung. Ano yan si R? Kahoy naman pala. Kahoy yung ano niya pala. Tapakan. Wala na kasi oh, masyadong mababa na yung ano, araw. Pero ang ganda oh. So ayun guys, maraming salamat sa lahat ng nanood. At sa mga gustong pumunta dito, welcome na welcome kayo dito sa Bangrin, dito sa Mangrove, sa Bani, Pangasinan. Shoutout lahat sa mga nakasama ko ngayon. Sana makabalik pa ako dito ulit. Napakaganda guys. Bisitahin nyo na. Don't forget to like, subscribe para updated kayo lahat sa mga videos ko. Hanggang dito na lang. Peace out. Maraming salamat na, maraming salamat. Talaga kung gusto mo masabi. Dada yung mga ano, drama. Salamat na lang. Guys, Vermont. Takpan mo na ka na, takpan mo na. 3, 2, 1.